Hello, beautiful people. Beautiful people, come with Oh, nandito na naman tong babaeng pasaway Nandito naman tong nang aasar Ang aga-aga Ako lagi ang kanyang inaasar Araw-araw Paano? Araw-araw nahanjan ka Bakit di mo kasi ako pinapatama sa loto? Tinan mo tuloy Ang pinagagawa ko kagabi <laughs> Beautiful people Kamusta na po kayo? Ako po ay bagong gising po. Ako po yung nag-aalmusal. Napagod ako kagabi sa katarantaluhan ko, beautiful people. Oy! <laughs> Sira ulo na yata po ako. Ganito po yata ang walay kwarta. Nasisiraan ng bait. Nasisiraan ng ulo po. Pasensya na po kayo. Alam niyo, beautiful people, ang aking almusal po ay yung tinapay na mumurahin lang po ba? Hindi po ako bumibili ng mahal na tinapay, oy. Pareho lang naman din ang tinapay. Ang sa akin lang po, gusto ko po. Mura lang po kasi itong tinapay, pero hindi ko na lang po ipakita sa inyo, beautiful people, kasi baka mag-problema tayo sa YouTube. <laughs> Ganito po kasi mga tinapay beautiful people no kasi yung market po ay hindi ko na lang po ipapakita. Mura lang po tong mga tinapay na ito. Eh yan lang po ang kaya kong bilhin po ba ang kaya kong almusalin po. Hindi pa ako nagliligpit kagabi iniwan ko lang po ng ganito to beautiful people paano pagod na kasi ako eh. Sa katarantaduhan ko po ba. <laughs> kagabi ako po yung nagmagic magic. magic. Eh ngayon po ay Ayan po, ako'y mag-aalmusal. Kumusta na kayo, beautiful people? Sana po ay nasa mabuti po kayong kalusugan at ligtas sa anumang karamdaman. Kasi po, mahirap po ngayong panahon. Diyos ko, magtutuyos years na po ang pandemya. Grabe. Ang dami pong nawalan ng pamilya. Na, ang daming nawalan at nabawasan na pamilya po na dati ay maligaya, masaya lang po, at dati ay laging nagkakasama, buong pamilya, barkada, wala. Pinaghiwalay at pinagtagpo at pinagsama po ng virus po. Ang ibig ko pong sabihin, gusto nyo po bang ipaliwanag ko? Nako! <laughs> yung ating pasaway ng mga magnet ay yung mga ano ba malalakas na ano to eh kailangan ilayo ko kasi masisira yung cellphone ko ba <laughs> ilagay ko ulit doon kasi malalakas na magnet po ito sisirain po yung cellphone mo at manghihina po yung cellphone mo po ba kasi po mga mutya ng kidlat po din eh tsaka magnetic po ako po nabasag na yata yan po Kasi but people, no? <clears throat> Ang ibig ko pong sabihin po, yung pinaghiwalay po at pinag, ano po, pinagtag po. Halimbawa, beautiful people ay nahiwalay po dahil pumanaw po ba mahal sa buhay po o kaibigan po o kapitbahay po dahil sa virus po, ba diba? Sa coronavirus. yun namang pong pinagtagpo ng matagal beautiful people ay halimbawa po ay nakauwi po siya no tapos po gusto niyang bumalik po sa trabaho ay hindi na po makabalik kaya nagtagal po siya sa pamilya po ganyan po ba hindi na po siya nakabalik sa trabaho dahil sa pandemya po ba kaya pinagtagpo ng matagal at nagsama ng matagal dahil hindi na po siya makalabas ng ibang bansa po nandoon na po siya kasama po ang kanyang buong pamilya po ba ganyan po kasi ng mata ko eh <coughs> kagising Kagis ko lang po kasi yung beautiful people pero ang iba naman po ang pamilya po ay ang saya saya po bigla na lang pong nag boom dahil po nagkasakit ang isa sa kanila ng coronavirus pumanaw po, po di ba ang saklap. Sa awa ng Panginoon Diyos, beautiful people, no? Kasi ako po ay, dasal po ako ng dasal na wag mangyari sa pamilya ko po. Sa mga anak ko po, sa apo ko po, sa buo ko pong pamilya sa Pilipinas po. Kasi nasa Pilipinas lang po ang pamilya ko eh. Ako lang po kasi mag-isa rito sa Europe. Kaya gumawa po ako ng pamilya, ng anak po ako tatlong. Ah, kasarap ng kape. Mainit. Ganoon, beautiful people. Kaya, ang saklap po ba ng virus na ginawa sa atin? Dahil, ang dami po noon masaya. Kahit saan po, eh, daming bawal. Bawal lumabas. dahil nga maka magka sakit hawahan tapos nagsarado ang mga pinapasukan na trabaho nawala ng sweldo nawala ng pera may mga tao may naipon pero naubos din dahil walang nga trabaho di ba gastos dati masagana ang buhay, kasaganahan, may mga ano, appliances, buo lahat, punong-puno ng appliances. Ang bahay ngayon ay wala na kasi naisanla, na ibenta. Dati, ang daming alahas. Tapos, ngayon, naisanla sa pawn shop, naisanla sa hansaan. Tapos, na rin, 'di ba? Apakarami po. Hindi lang po yung mga kakilala nyo po, buong mundo po ganun po ang nangyari. Tapos po yung yung pong dati ano yung waldas ng waldas ng pera, ganyan po. Kasi alam, mayroong dumarating na pera, mayroong ano po ba, may perang inaasahan. Pero nung nagka-pandemya, nahinto, madalang. Ang pagpapadala, ang madalang, ang ano, talagang grabe talaga, beautiful people. E panahon ngayon, beautiful people, dito po sa amin, maulan po, malakas ang hangin po, Lagi. Kaya, sinasarado ko po yung bintana ko. Tingnan nyo po yung mga puno doon. Beautiful people. Lakas po ng hangin po doon sa ano. Dito po, hindi gaano makita. Pero pag sa terrace ko po yan, ang mga puno po parang nililipad ng hangin. Lakas ng hangin. Totoo po yan. Ang masakla pa, may pandemya pa, may bagyo pan dumarating, talagang uubusin talaga ng natur, ng nature ang ating ano, kabuhayan, ang ating bahay, lahat. Sisirain talaga niya. Talagang ganun po eh. Ang nature. Kaya, lahat ng tao mamamatay, pero ang mga nature, ang mga puno, lupa, hangin, tubig, ay nandyan pa rin mga bato. Grabe, no? Kung iisipin mo, nakakalungkot ang buhay na ganoon. Kaya, kung tayo po ay nabubuhay at malakas po ang ating pangangatawan, gawin po natin kung anong gusto po natin ng ating sarili po. Kumain po ng wasto. Kumain ng masasarap. Diyos ko po. Huwag nyo pong ang pera nyo po ay imbak-imbak nyo po dyan. Tapos naaalikabukan lang po ba? At ginagapangan lang po ng ipis o insekto po. Hindi, hindi nyo ginagastos po ba? Pag kayo po ay nadedo o natepok po o mawala sa mundo po ang inyong pera po iba po ang mag, makakakuha niyan po. Ibang tao ang makikinabang po ba? Pero pag hindi po alam ng tao po, siyempre po, mabubulok lang po yan sa kung saan man nakatago po. Walang makakaalam na kung saan nyo itinago ang inyong mga pera po ba? Na nadedo po ba kayo, di ba? Ngayon po, pag nadedo na po kayo, ang inyong kaluluwa po, ay hindi yan maka hindi yan mapalagay hindi yan talagang hindi yan mapalagay hindi yan mapakalir po kasi may naiwanan po kayo na pinaghirapan nyo po ng ilang taon noong kayo ay nabubuhay pa tapos ganun ganun lang ang mangyari di ba kaya beautiful people wag ka tayong maging sakim. kailangan po kung kaya natin tumulong po sa mga tao na naghihirap tulungan tapos po ayo. yung alam nyo yung mga tao na yun wala silang pagkain, wala silang bigas wala silang sasaingin, wala silang ulam wala talaga talaga talagang merong ganun tao beautiful people kasi alam ko po yan eh Nangyari sa amin yan nung kami mga bata pa kami. Nanay, tatay ko, kaming apat na magkakapatid. Diyos ko. Ang kaldero namin at saka mga plato, walang hugas-hugas, walang ano po, kasi po nakataob po, napakalinis po ng aming mga plato at kaldero po at kawali dahil hindi po kami nagluluto. Dahil wala po kaming iluluto Masaya lang yun kapag kami ay may iluluto po at saka may kakainin po kami. Talagang ang plato namin at saka mga kaldero po talagang tumutunog po yan sa banggerahan. Naguhugas kami ng plato, naguhugas po kami ng kaldero kasi po mayroon kaming nilutuan, mayroon kaming kinain. Pero noong mga na, ilang araw po kami talagang gutom po talaga kami beautiful people. Eh wala pang pandemya yon ha noong kabataan namin. Talagang wala po kami may makain. Ang hirap po talaga namin noon beautiful people. Kung hindi lang po ako yung pupunta po sa mga tsahin ko po, sa mga kamag-anak ko po, kamag-anak ng nanay ko sa Mindanao po. Kasi mahilig po ako magpupunta sa mga tsahin ko po eh. Kasi po yung mga cahin ko po may mga pagkain po. Eh syempre yung mga pinsan ko sabihin nga nila. Oh nandito si Nini, pakainin nyo. Gaya ganyan po ako. Ako po kasi madiskarte po ako, maabilidad po ako kahit bata pa po ako eh. Para hindi lang po ako magutom. Mayroon pa nga po akong ginawa noon eh, yung di may pritong tulingan po, no? May pritong tulingan. Di, syempre, hiwa-hiwa po mga tulingan noon, eh. Ang ginawa ko po, nilalagyan ako ng pagkain ng mga pinsan ko. Hindi ko na lang po banggitin ng mga pinsan ko. Basta sa Mindanao po, kasi may kaya po sila sa buhay, eh. Tapos po, eh, sabi niya, kain ka lang, ni. Sabi ganun. Kasi pag ako'y pumupunta po doon, lagi po may padasal. Lagi po nagdadasal yan. Umaga, tanghali, gabi po. Kasi po, sila po ay isang, ano po, ah... Uh, sa sabadista ba 'yun? Tawag doon, sabadista. Opo, sabadista po. Ang kanilang gamot po ay suka lang po. Mga sabadista, ang mga gamot suka lang eh. Totoo po 'yan. Mga sinasabit po nilang gamot po sa kanilang kwintas po ay mga suka po. Pero po may puon ba sila? May altar ba yun? Nakalimutan ko yata yun na may altar ba yun? Oo, may altar yata din sila pero sa po, pero may altar. Pero nagsisimba rin po sila sa ano po ha? Sa simbahan po. Pero sa po sila, may puon din po. Ngayon po, kapag nasusugatan po kami, ang pamilya niya po, ay binubuhusan lang namin po ng suka. Suka lang po talaga ang pinanggagamot po namin, yung sa badista na pamilya po ng ano po, ng pinsan ko po, mga nanay tiyahin ko po yon yun gumagaling po talaga beautiful people sa suka lang po pagka nasugatan kami natinik kami o kahit anong nata natinik kami ng pako buhusan lang po ng mga pinsan ko at mga tiyahin ko po ang mga sugat namin sa paa ng suka po tapos tatalian po tapos po hahayaan lang ganyan po alam nyo po, umiimpis kagad po totoo po yan Umiimpis kagad, ka lumiliit kagad, ka nawawala yung infection po. Dahil lang po, ang gamot nila po ay suka. Pero, madasalin po sila. Beautiful people. Lagi yan. O, pagkagising, o, oh, mga dje, mga dje, yan, mga dje, pagkatapos mga dje, magdasal po ba? Yun. Yung panganay nilang, ano, yung pangapinsan ko po, ay nagluluto na po sila ng, ano po, almusal. Siyempre, ang almusal po, kanin sinangag, tapos po pritong isda, uh, paksiw, at saka tinulang isda po. Nakapehus! Yus ko po, kasarap po talaga, beautiful people. Sobra sala, sarap. Pwede kaya tong tulahin? <laughs> Pwede kaya tong itula o tinula o petuhin? Ay, ayaw, intawon, maluoy ka gyud sa kuha. <laughs> kaya nga ako'y naging bato. <laughs> Ikaw, sinusumpong ka na naman ha? Itong so, babae na to, luka-luka yata ito, pati ako pinagdiskartehan na prituhin. Totoo po yan, beautiful people. Di, ayan na nga po, no? Doon po ako po lagi. Ang ginawa ko po, dahil marami po kasing, marami po silang magkakapatid, beautiful people, marami po silang magkakapatid. Siguro po, labing tatlo yata sila o labing isa po ang pinsan ko po. Iisa lang papa, iisa lang po ang mama. Pero, ang mama po, ang tiyahin po namin, ay hindi po nagtatrabaho po. Talagang ano lang po siya, housewife lang po talaga siya. Pero ang tiyuhin namin po, yung si Tio, ang trabaho niya po ay ano po siya, yung truck, driver po siya ng truck ng mga troso po. Diyos ko po. Ang laki pala ng sweldo ng driver ng troso, beautiful people. Eh, simple po, yung mga mistisohin po kasi yung pamilya na yun eh. Mistiso po talaga sila, beautiful people. Ang... Hindi, ayaw, ayaw ko nalang banggitin ang apelido po. Mistisohin po yan sila eh. May ano po talaga, may ano, hindi ko po alam bakit sila mga mistiso po. Kami lang ng nanay ko ang hindi, ano, sa tatay ko, mistiso talaga tatay ko kasi Spanish ang tatay ko eh. Eh, yung pinsan ko rin po, hindi po yun sa kamag-anak ng tatay ko po ha. Kamag-anak po ng nanay ko po sa Mindanao. Pag sa Mindanao po, kamag-anak po ng nanay ko. Pag sa Bulacan naman po, sa tatay ko po yan. Di, ayan na nga po. No? Kasi Tagalog tatay ko eh, Bulacan eh. Tapos nanay ko, Bisaya nga po, Mindanao. Kasi po, ganito po yung nangyari. Usami City po talaga kami nakatira. Tapos po, ang mga pinsan po namin nasa Mindanao po sa Kulambogan, Lanao del Norte po. Pero hindi ko po babanggiting kung saan talaga mismo, beautiful people, no? Basta sa Usamis lang. Ayan po. Kasi po, pinanganak po ako sa Kulambogan, Lanao del Norte. Kaya lang po, nag po kami kasi nga gera-gera po. Nilalangoy po namin ang dagat pa, makasakay lang po kami ng barko o kaya po, bangka o ano po. Tapos po, siyempre po, may kilala po ang nanay ko. Dahil yung may-ari po ng mga lansa. Hindi ko po alam kung naging boyfriend ng nanay ko o kaibigan o basta po. Hindi ko na lang po bang banggitin ang mga may-ari po ng mga lansa po. Pag ako po yung sumasakay ng lansa po, patawid po ng usamis, papunta po ng, munt uh, ng, ano po ba, ng kulambugan po. Ganyan po, kasi sumasakay ka po talaga ng lansa eh, tatawid ka po eh. Minsan pag nakita ko po yun, sasabihin ko lang ang pangalan ng nanay ko po, wala na po akong bayad sa lansa po. Wala na po akong tikit. Kahit doon po sa tikitan. Kasi yung, kaya, yung pinsan ko rin, kaibigan ko rin yung pinsan ko, pag kami ay inutosan na kumuha ng sweldo ng papa niya, ako ang laging sinasama. Di syempre, may pambili din kami, pambayad din kami sa tikit, sabihin niya ang aking pinsan. Nakaibigan ko po ha pinsan ko pa best friend ko po yon sa Mindanao po ha Sabi niya ne ni, Hayun yung ano ni si ano yung may ari po ba ng lansa Ay sabi ko Ang lansa po ay maliit na barko po yon kasi marami pong hindi nakakaalam lalo na po ang taga mga Tagalog po ba hindi nila alam anong lansa, kala nila ay plansa hindi po Ang lansa po ay yan po ay maliit na barko po yung tumatawid po yan na papuntang ibang, ano po, insel. Halimbawa po ay yung Mindanao. Siyempre po, maraming mga insel-insel diyan dahil mga dagat po yan eh. Hindi ka naman pwedeng sumakay ng pambut o sakayan po. Magbugsay ka. Di, mayroon po ngang ang kanta niyan eh. Sakayan umpak-umpak, nanakay puro wak-wak. Minsinggit, minsinggit, si Mario palaigit. <laughs> Gago, hindi yon Yung di. Sakayan nag... Ano mo, may, may kanta po dyan ng mga bata po kami. Sa kayan nagkiling-kiling, sa lawod nagkinding-kinding, absan sa dakong balod, sa kayan amo na lunod, supas amo gibalon, wala gayod na kaon, pagtilaw parat-parat na humod ay sa dagat. Kasi po, noon po, pag sumasakay ka po ng sakayan po, tapos po, nagbabaon ka po ng mga sopas, ang sopas po ay tinapay po yan, parang biskwit. Kasi po, sa Tagalog po, ang sopas po ay noodle po, yung ano po ba, makarone na po ng mga chicken o kaya po yung ano po na may sabaw, hinihigo po, kinakain po ang sopas, nilalagyan po ng gatas. Yan po ang sopas sa Tagalog po. Pero ang sopas po sa Bisaya, beautiful people, ay ang sopas po ay biscuit Ganyan po. Pero ang tinapay po sa Bisaya po ay pan. Pan de coco, pan di sal, pan. Yan mga pan yan po. Ganyan po yan. Kasi po, Magkakaiba po talaga ang salita natin, beautiful people. Kahit saan sulok man tayo ng Pilipinas po, iba-iba po ang klase ng ating mga salita. Pero, kung marunong ka magtagalog, lahat magkakaintindihan, di ba, beautiful people? Totoo po yan. Ang Tagalog po ay hindi po nakakaintindi ng ibang salita po. Pero ang mga taga-ibang lugar, nakakaintindi po ng Tagalog. Yan po ang pinagkaiba lang talaga, beautiful people. Okay? Ngayon, beautiful people, bakit tayo napunta doon sa mga salita-salita na yon? Kwento lang po ito, beautiful people, ano? Kasi panahon ngayon ay noon po talaga napakasaya po. Kakain ka lang kahit ma maulan, nandyan, may saging, nilagang saging, hilaw na saging, isaw-saw mo lang sa ginamos na may sile, na may ano, kalamansi, ang sarap na. Tapos, may saging na, may kanin pa, may sinangag pa. Tapos, may pritong isda, ganyan po, no? Pero, ang kwento ko po talaga sa pinsan ko po, ganito po yun. Kasi po, kami talaga ay nawawalan po lagi kami. Kasi, ang nanay ko po ay hindi po marunong humawak ng pera. Alam ko po yan, noon pa po. Kaya, naiisip ko kinanay, kasi si nanay beautiful people, no? Kung ba sa sinasabi ko po, one day millionaire. Pag magkapera po siya ngayon, uubusin niya po talaga. Hindi na niya masabi o maisip na may bukas pa. Ganyan po ang nanay ko po. Hindi siya marunong humawak ng pera. Pag may pera po siya, ubus-ubus po yan. Wala na po siyang madudukot pagka kinabukasan po. Gutom na naman po kasi kami, one time lang po kami kakain. One time millionaire kung tawagin nga po eh. Tapos kinabukasan, wala na po. Pero yung pinsan ko po, yung pinsan po ng nanay ko po no? May kaya po sa buhay kasi po yung cahin ko po. Kahit po siya ay housewife lang po, pero yung lalaki lang po yung trohin ko lang po ang nagtatrabaho kasi po driver nga po ng truck ng mga troso po. Sa lumber, ko po, ang laki ng sweldo po sa panahon noon, malaki sweldo ha. Pero ngayon ay hindi ko po alam. Ewan ko po kung buhay pa po sila kasi ang tagal ko na po hindi po mumpunta ng Usami City po buhat nung nag ano po ako nagpunta po ng Manila nag ano po tapos po hindi na po ako nakapunta at nakadalaw po ng ano po ng Usami City tapos po hanggang sa nag-aral na po ako ng high school hanggang sa nagpunta na po ako sa, sa Europe beautiful people hindi na po ako nakapunta ng Usami po pero lagi ko pong sinasabi sa mga tao saan ka sa Mindanao Usamis, Ganyan po. Kasi doon kami nakatira eh. Pero pinanganak lang po ako sa Kulambugan. Pero hindi po ako taga Usamis po. Pinanganak ako sa Kulambugan. Pero nakatira kami sa Usamis. Kasi nga nagbakwit-bakwit. Kasi nga di ba diba? Ayun po. Tapos po nag eight years old po ako. Ayun po nag-ano na po kami, nagpunta na po kami ng ano po, sa Manila po, sa Bulacan po, sa tatay po namin, pamilya ng tatay ko. Ganun po nangyari. Pero po, kaya po ako marunong magbisaya, beautiful people, kasi ang nanay ko nagbibisaya. Tapos po, paminsan-minsan na po, po ay nagbabakasyon po kami ng Mindanao po, sa Kulambugan po. Pero hindi po mismo sa Kulambugan, siyempre, doon ang anuhan ko po talaga kulambugan lang po pero hindi ko sasabihin kung anong probinsya po no di ayan na nga po no pagkatapos beautiful people siyempre po <clears throat> mga pinsan ko po pag nagbabakasyon siyempre una umpisa sa isang linggo puro tagalog sumunod puro bisaya na po kami nagsasalita na ng bisaya <laughs> tapos naman nakakatawa lang po kasi pagka nagbibisaya po kami ang, ang sarap po ba? Tapos po, pagkatagalog naman kami, sila naman po ay nagtatagalog. Then, yun po ang nakaka, ano ba? Ang galing po ng mga bisaya po talaga. Kapag po kami magkakapatid, kasi po, pur Tagalog kami. Pag umuwi na kami doon, gustong gusto kami. Ay, nandyan na naman yung mga Tagalog. Sabihin ganon, kami nga magkakapatid. Di magtatagalog sila. Kausapin kami, Tagalog po talaga. Kaya, nakakahanga po talaga ang mga pinsan ko rin po. Kasi kahit, ano po, Bisaya po, pero pinipilit nilang magsalita ng Tagalog. Talagang na marunong mo po magtagalog. Bisaya po yun ha. De, mga ilang linggo po ay salita namin po, Bisaya. Umuwi po kami ng, Mind uh, Manila po. Papunta na kami ng Bulacan. Sakay na naman barko. Siyempre po, no? Barko. Ayan po, sakay kami ng barko. Pagdating namin doon, di, siyempre, unang araw, puro Bisaya. Dalawang araw, tatlong araw, puro Bisaya. <laughs> <laughs> Pang limang araw ayon, Tagalog na naman po kami. Ganyan po talaga beautiful people. Kasi kung siya, saan ka po napunta po eh, doon ka magsasalita ng salita mo doon eh. ba? Diba? Totoo po yan. Kaya minsan ang salita ko po ay ang Tagalog ko po at saka Bisaya po, halo-halo po. Ganyan po. Tapos po, yung kwento ko po ay hindi ko pa rin po na sa inyo, 'di ba? Siyempre, kahirapan po 'yon, 'di? Siyempre, ako po mahilig po talaga ako pumunta kasi po yung mga pinsan ko po ay mga barkada ko rin po. Sabi nga ng kapatid kong panganay namin, doon ka na tumira kasi wala ka na lagi dito. Doon ka palagi doon. Sige, doon ka na. Huwag ka na ano. Kunin mo yung mga damit mo, sabi ng <laughs> nung kapatid kong panganay po. Kasi gala po talaga ako, beautiful people. Doon ako minsan natutulog sa kanila. Eh, syempre po, kabataan po. Sa labing tatlo nila magkakapatid, pang labing apat siguro po ako, no? Eh, one time po ako natulog po doon, kaya lang po nabasa yung aking likod po. Kasi yung katabi ko po ay pala ihi. Diyos ko po, naging panghe. Ang panghe. Diyos ko po. Syempre, beautiful people, kabataan talaga ang mga bata umiihi po sa banig, sa kulambo, sa kumot. Sabi ko, he, bakit basang-basa yung likod ko, ganyan-ganyan. Ay, nako yung pinsan ko pala, pala, ano pala, pala, ihi, pala yun. Gabi-gabi, araw-araw umiihi. Sabi ko, ay, hindi na ako ba tutulog dito? Totoo po yan. Pati likod ko po, yung buhok ko po sa likod ko, basang-basa. napagit napagitnaan pala ako ng mga pinsan kong pala, ihi. <laughs> Tapos uh, uuwi uh ako ng ano? owi uh ako ng alas 5. Kasi basang-basa ako pero naligo na po ako sa tabay. Kasi po may tabay po doon yung puso po ba. Na parang swimming pool po. Pagka po nililinis namin yung swim ano na yon yung tabay na yon na may malaking puso po, no? Ano, dumadive kami doon. Kasi nga, yung lomot po, kailangan po kuskusin at brasen po. Para po maganda maglaba, maganda magsaing po, ganyan po na walang lumot po. Lagi po namin yun nililinis ng pinsan ko po. Sa kanila din po kasi yun eh. Eh ngayon, beautiful people, no? Sabi namin, linisin natin kasi para tayo mag dito sa ano kasi mar malumot na eh sabi niya hindi kahapon nilinis na namin yan eh hindi tinamo oh, may mga kanin yung mga naghuhugas ng plato dito mga kapitbahay yung tabo siguro nila may mga kanin tinamo may mga kanin yung loob sabi di, tingin tingin eh ako naman po ang naglagay doon para lang gusto ko po mag-dive doon sa <laughs> darantado nga po ako eh nilagyan ko lang po ng kanin sinabi ko lang kapitbahay ko huy ano natin kasi po, doon, isinausaw ko po ba yung kamay ko na may kanin po, ginanyan ko po ba? Sa may, ano po, malawak po yun, ganyan, Diyos ko po. Doon po, eh, may puso po na laging umaandar po yung puso po, yung kanyang grip po po ba? Umaandar po yun. Wala ang patay-patay po yun. Ang laki po. Tapos, kahit umapaw na po yung, ano po, hindi po nasasarado po yun eh. Kasi para po ba siyang, ano po, yung, ano matawag sa atin, yung, yung tubig po na bukal, na, na nilagyan lang po ng puso Nakaganyan po, umaandar po yun Laging puno po yun eh Doon po, ah, pagkagaling namin maligo sa dagat Doon kami, lublob kami sa matabang na tubig At saka ang sarap po ng tubig doon, malamig Nako, hindi pa rin po tayo Nagkwintuhan, beautiful people sa, Gusto kong tumpukin, ano, kaya na nga po, no Naligo kami, ganyan Sumunod doon, beautiful people, dahil lagi nga ako doon kumakain na po kasi walang pagkain po sa amin. Ang ginawa ko, beautiful people, dahil may mga tulingan po, may mga isda po, kasi po mayroon po silang ano, may palaisdaan po ba sila? May palaisdaan po sila, mayroon pong new look. Alam niyo po yung new look? Hindi po yung new look yung style po ha. <laughs> Ang new look po, yung kung tawagin po ay pupunta ka po sa nyulok, kukunin po yung mga malambat po doon, kukunin mo yung mga isda na nahuli po kagabi, ganyan po pupuntahan mo po yun ganyan ang nyulok na kung po ano may may pawad, may ano pa nga doon eh yung hulihan po ng isda di ang dami nilang huli no, kaya iumpo, tapos may tinde, may tindera pa po sila ng mga isda po totoo po yan masarap po ang buhay po kapag um, ano mo po mayroong Kampala isdaan po sa Pilipinas po, lalo sa dagat. Hindi ka po maubusan ng bigas at saka pagkain ulam po, pera. Kasi po, matalino po yung cahin po namin at saka yung asawa niya po kasi nga, Laging driver po, umuwi po yun, buwanan lang po. Kasi nagdadrive po yun eh, ng ano po, hinahatid po niya ang mga, ano po, ang mga troso po ba, sa mga lumber, lumber po, ganyan. Yung trabaho po ng tiyohin namin, umuwi po yun, isang buwan, ganyan po. Ang sweldo po, nandoon na po sa tiyahin ko. Di siyempre, mapera po. Tapos po, yung tiyahin ko po, ay may ano rin po, yung may nyulok nga po, yung palaisdaan po ba. May mga utusan din po sila na mag-harvest ng mga isda po ba, yung manguha ng mga isda po doon sa nyulok po, doon sa, Diyos ko, grabe, mapera po talaga. Kung sino yung tumutulong, merong mga isda na may pera pa po kasi sineswelduhan din eh eh lagi po ako doon ah kain dito kain doon lang ako doon talaga ako beautiful people hindi ako mauwi kahit paluin ako ng kapatid ko po ang namamalo lang po kasi sa amin kapatid ko po eh napapalo din po ako ng nanay ko po pagka yung matigas ang ulo po ba ganyan pagka nagkamali ang isa sa amin apat kami papaluin ganyan po nanay ko kahit walang kasalanan, kasalanan yung tatlo, papaluin niya, idadamay niya. Kung sino yung may kasalanan sa aming apat, yun, paluin kami. Ganun yun nanay ko eh. Kaya, sabihin ng ano namin, kaya gusto nila ng nanay ko kasi maging mabait kaming apat. Kaya ang isa pagka nagkasama, nagkamali o nagkasala, paluin niya lahat kami. Padapa, paluhod, paluhod rin kami sa munggo o kaya sa asin. Ganyan ang nanay ko magparusa. Tapos kung anong makuha niyang pamalo, yun ang ipapalo niya sa amin. Di na nga po no. Ngayon po, naawa po ako dun sa amin po kasi nga una po, walang ulam. Ako'y kain ng kain, ang sarap ng kain ko, ganyan. Pero ang utak ko po, hindi po ako masaya. Kasi po, ako lang po ang kumakain ng husto. Pero yung pamilya ko po sa bahay po, ay wala silang makain doon. Ang ginawa ko po, Ano po yung yung tulingan po, yung prito, ang sarap po ng tulingan na prito, beautiful people. E lalo pa labas na isda po. Yung fresh kong isda na, na, tulingan po, prituhin po yan. Tapos minsan ginagataan pa nila na may ano po, yung may sili po at saka yung may ano po ba. Masarap, masarap po sila magloto yung chahing ko po. Yun na nga po, no, daw ako palagi. Pero bang natutulog, hindi na po ako natutulog kasi lagi akong nababasa ng ihi ng mga pinsan ko eh. Na, na, baka magkasakit ako eh. Kaya tumatakbo ako, naliligo muna ako, basang-basa ako, ang aga-aga ko po, naliligo. Kasi po may tabay po kasasaka sa po eh. Ang aga ko ko po, madaling araw po, naliligo na po ako kasi basang-basa po ako ng ihi nila eh. Ang ginawa ko, uuwi ako sa amin, takbo ako, basang-basa ako. Eh, tulog ba yung mga nanay at mga kapatid ko po, no? Ayan po. Sumunod naman nung balik ulit po ako, nakaligo na po ako, di, simple nakabihis, balik ulit po ako, kasi mag-aalmusal. <laughs> kasi po, mag-aalmusal po ako doon sa kanila eh, sa pinsan ko po. Eh, pagkagising po kasi, ayan, magsiligo, lahat sila magkakapatid. Maganda po, kapag marami ka pong anak, pero ang pamilya mo po, Masaya po yung ma ang magulang mo po ba? Ano po yung lalaki po ay kahit ganun po hindi po yung kumukuha ng ibang babae po, mahal na mahal niya po ang tsahi namin. Kahit po nasa ano po 'yun, kahit po nasa ibang lugar po 'yun, never na ng babae 'yun, yung tsahi namin. Ang ano po niya, ang ano lang niya miss na miss niya lang yung tsahi namin. Kaya nakalabing tatlong anak 'yun eh. Kasi miss na miss niya yung asawa niya. Di siyempre, parang sabong yan sa gabi pag umuwi. <laughs> Magsasabong na yan sila. Ganyan po. Pero yung tsahin ko po at saka yung tsuhin ko po, may sarili po silang kwarto. Pero yung mga anak po, hiliherera po kami. Ganyan po kami. Kasi kasali po din ako pang porten. <laughs> pang porten po ako dun eh. De, yan na nga po no. Eh, tonta naman kasi yung nanay, uh, nanay na mga ano ko po ba, kapatid, ah, kapatid, yung ano po ba, yung mga kaya ibigang ko po, pinsan ko pa po. Kaya yung suhin ko po at saka yung tsahin ko po, pang ano nga, pag, pang ano nga daw po ako, pang 14 nga daw niyang anak ako eh. Kasi lagi ako sa kanila na po eh. Ayan, kakain, mananghalian, hapunan, doon po ako. Pero hindi po ako pinagpatrabaho po, wala po. Kasi ano po nga ako eh, bata pa po ako noon eh. Grabe nga, beautiful people. Napakabait po nila. Tapos, pagka dumarating yung kapatid ng chohin ko po, kasi mas mayaman pa po yung kapatid ng chohin ko po. Kasi po, mayroon po silang, ano, doktor po kasi yun sa, ano po ba, sa eye, sa mata. Doktor po siya sa mata. Yung kapatid po nung tiyohin namin. Kasi po, may mga kaya sa buhay po yung pamilya ng, ano po, ng tiyohin namin. Kaya, yun po. Di, eh, kaya nga hindi na niya pinagtrabaho yung tsahe namin eh. Yun. Di, haya na nga po, no. Pag dumarating yung bibigyan kami ng, ano po, ng pera, ganyan po. Tapos sasabihin niya, oh mga bata, ali kayo, bantayan niyo yung auto ko ha. Yung kotse ko na hindi magasgasan, ganyan. Babantayan namin yung kotse niya po. Pag nabantayan namin yung kotse niya po, bibigyan niya po kami ng pera po. Diyos ko po, Ganyan po kabait yung doktor na yon, beautiful people. Pagka ano pag dumarating at kasi kukuha lang po siya ng mga isda po eh, yung fresh kong huli po ng isda. Yung doktor na yon sa mata. Eh napakayaman po. Taga ano po sila Osami City po. Mayroon po kasi lang ano doon eh may paano mayroon po silang anuhan ng mga mata po. Ano ba tawag sa ating mata? Yung yung sunglasses po ba ng mata? may eye sunglasses po, ganyan, contact lens. Tsaka siya po ay nag din po ng mata. Pag malabo na yung mata, ganyan po yung chohi namin din po yun. Kapatid din po yun ng tiyohin namin. Talagang may kaya po sila sa buhay. Aywan ko po kung buhay pa po yun o wala na siya pumanaw na po. Kasi mga bata pa po kami noon eh. Tapos po, yun nga no. Ang sarap po talaga. Tapos po, pagka yung, ano, yung taob, yung mataas po ang ano, yung high tide na po, no, taob, mataob na po, malaki na po ang dagat, dyan na po kami magpipinsan. Ah, may balsa pa po sila, may sakayan pa po, may speed, ah, uh, speedboat, hindi speedboat, may pambot pa po ba, motor. Yun po, magsiligo po kami, may baon po kami tinapay, tapos po, sinangag, kanin po, kasi may malaki po silang ano eh, ba, ano, bangka po, yung, Malaking ano po ba? Pambot. Kasi po, mga 15 na tao po, may, malaki po talagang pambot. Kasi po, pangyulok po talaga yun eh. Talagang, ang nyulok po kasi nila dalawa. Tapos isang bunsod. Bunsod po ang tawag nung isa pang bunsod. Kaya ang laki po talaga, mapera po talaga. Ganun lang po ang buhay nila. Pero kumakain po sila ng wasto. Natutulog din po sila ng husto, beautiful people. Totoo po yan, kahit sila ay magkakapatid na pakarami, ang sarap po talaga. Tapos, kayang-kaya po kasi buhay ng lalaki po, eh, namin, ang kanyang mga anak po. Talaga naman. Tapos po, di, ako lagi na handon. Ang gagawin ko po, kukuha po ako ng ano po, ng pritong isda po. Alam nyo po, ang ginagawa ko, sinisiksik ko po sa aking garter. <laughs> Yun daw! babalutin ko po ipapasok ko po sa t-shirt ko po yung dalawang prito po itinatago ko po yan nangungupit po ako ng ulam nung bata po ako para po makakain din po yung kasi po yung ayaw ko rin po ba yung mga kapatid ko po at saka yung ano ko parang mga ano rin yun mga gagurin rin eh para bang silang hindi po ba sila yung maadiskarte, hindi po ba sila maabilidad para sila makakain po? Totoo po yan. Ako ay bahala ka magutom magutong kayo, bahala kayo. Ako wala kong hiya-hiya po. Hindi po ako marunong mahiya. Pagka po tagutom na po, ay pupunta po ako doon kung saan po ako makakain po. Pero yung tatlo ko pong kapatid, never po. Kaya doon nga, hindi nga madiskarte yun eh. Kaya lagi hanggang ngayon, mahirap pa rin po sila sa daga. Hindi naman sa ano beautiful people, totoo po 'yan ng kabataan namin. Ako lang po talaga. Kaya mag-uwi po ako dalawang pritong isda, dalawang pritong hiwa ng isda, tapos po yung ano po, yung danggit. Uwi ko po 'yan, danggit, pritong danggit, tapos yung ano, yung ano, yung isda, isdang matimik, yung lapad, sap-sap, uh, yung isdang sap-sap po nako. Ang mga kinukuha ko lang po, yung mga prito lang po, pero yung mga inon-on o yung mga paksew po, yung mga ano, hindi po, kasi may sabaw po kasi yun eh. <laughs> Sabi kong ganun. Iuwi ko po yan. Ilalagay ko po sa, ano, sa plato po pagdating doon. Di, siyempre, may sinaing na sila. O, oh, di, may ulam sila. Totoo po yan. Napakahirap po talaga namin. Kung minsan nga yung kapatid, yung kaibigan ko, yung kapatid niya, ni, i-uwi mo na yan ne. kasi alam mo beautiful people kasi siyempre sa dami nila magkakapatid ang kaldero po laging ubos eh ang laki po ng kaldero tapos magsasaing pa po ng extra po kasi ako po kasi extra ang tinatawag nila ah nandyan si Nini mag extra kayo magsaing ganyan po yun tsahin ko po at saka yung tsuhin ko po pagka dumarating yung tsuhin yun may mga pandesal, mga tinapay, mga mamon, mga Pepsi, pop. Ganyan po 'yun noon, 'di ba? May pop, tapos po mayroong sarsi noon pa po 'yun eh. Bibilian soft drinks, Diyos ko po. Tapos doon lang po kami sa may ano po, yung mayroong ano may sala-salahan po doon na malakas po ang hangin doon po kami kasi malapit nga po sa dagat eh pero ang ganda po din kahit ganun po ang bahay maganda po eh marami po sila magkakapatid pag sa gabi po may nang haharana po doon eh siyempre kami magkaibigan na pinsan ko hindi eh, ko bang banggitin ang pangalan kasi may best friend po talaga ako doon kami kami lang talaga pag may nanghaharana, tawa kami ng tawa eh. Tuwan-tuwa kami. Pag may nanghaharana po, may nanggigitara po sa kapatid niya po. Kasi ang gaganda ng mga kapatid niya po, mga pinsan ko po, ang gaganda po nila. Ang hahaba po ng mga buhok, mga mistisahin po talaga. Ano po, wala pong buhusan ng tubig pan wala po ang mga chohin ko po at saka yung chahin ko po o oh, patuloyin niyo yan sabihin gano paupuin niyo diyan ganyan po yung magina na yun ay yung ano po mag-asawa pagka po may nangaharana po sa mga anak nila wala pong sinasabi oh bakit ka nangaharan buhusan ganyan yan wala po kahit yung mga binata po at mga ano kasi mga ano na rin po yun eh kami po kasi magbubunso. Mga bunso po ay mga ano pa po kami noon siguro po. Yun na nga po, 8 years old, ganyan po. 9 siguro ganoon, hindi ko na matandaan po. Pagka may nangaharana po sa mga kapatid niya, tuwan-tuwa po kami kasi ang dami pong prutas May kaimito, may manga, may may mayroong ano, uh, ano ba yon yung isa pang ano, uh, ano ba yun, yung masarap. Uh, ano ba yon yung kulay green po? Diyos ko po! Ang dami pong dalang, ano po, prutas. Di, siyempre, mangliligaw yun. Eh, yung manliligaw na yun, dalawa silang manliligaw doon sa dalaga, yung sa kapatid niya. Tapos, nandyan yung mga kapatid din, ah, papasukin nyo, ganyan, ganyan. Yun, Pupasok sa loob yung magkakapatid, yung dalaga lang at saka yung manliligaw, nag-uusap, ganyan. Kami naman, pabalik-balik, palabas-labas. <laughs> ganyan po kami noon eh. tuwan tuwa po kami. Tapos, ayun. Hindi, hindi po nila pinagsasabihan na, oh, anong oras na, o, oh, uwi na. Wala po. Kung kailan uuwi yung manliligaw po kasi kwintuhan dito, kwintuhan doon. Ganyan po. Ang sarap lang talaga, beautiful people. Yung mga gano'n, yung probinsya po. Noon-noon pa po, pero ngayon wala na pong gano'n. Uh. Wala na. Ngayon eh. O, oh, anong ipapakain mo sa anak ko? Anong ipapakain mo sa kapatid ko? At kaya mo na bang, ang um, ano? Diyos ko, katarantaduhan na yan. Ganyan noon. Yung mga ibang tao po, ganyan eh. Kaya, beautiful people... 'Di ba? Ang saya lang po ng ganoon. Tapos 'yun, mag-aano ah, yung ano namin, yung tsahin namin. May ano mag, maglalagay siya, magkakapi siya o kaya po maglalagay siya ng coke, ganyan po. Tinapay sa mga bisita po, sa mga nanliligaw, sa mga anak niya po. Talagang ibang klase po yung pamilya na 'yon. 'Yun po ang gustong-gusto kong ganung pamilya po. Masaya lang. Pati yung magkakapatid, yung mga pinsan ko po, hinahayaan na may manligaw sa kanilang mga kapatid na babae, mga dalaga po. Hinahayaan lang. Walang pakialaman po. Yun ba? Yun ba? Hindi naman po sa kung anong klase po silang ano po, religion, ano, pero iba po talaga. Kasi ang religion lang naman nila, ano sila eh, yung... Ano ba yung sinabi ko? Sabadista. Ganyan po. Hindi nga lang po sila kumakain po ng ano po ng manok o baboy po. Pagka po Martes at Biyernes po. Ganyan po. Pero pagka Sabado o Linggo po kumakain po sila ng baboy. Manok lang po hindi kumakain sila ng manok o bibi o ano lahat ng mga lumilipad. Gaya ko po hindi po ako sabadista pero hindi po ako talaga kumakain ng mga lumilipad din po. Parang na ano po ako, aywan ko, hindi ko, ba, bata pa po talaga ako, hindi ako kumakain ng mga lumilipad po eh. Mga manok, bibi, kung anong klase pang mga lumilipad na yan, hindi ako kumakain. Noon po, napakain po ako ng baboy po. Dahil sa, ano ba yun, may kasalan yata yun eh. Tapos ang kinuha ko lang po ay yung, ano lang po ba, yung talukap, yung balat ng lechon lang po. Yun lang po ang nakain ko. Tapos, kumakain naman po ako, pero sa charon lang po. Pero yung kami ay ah, yung pagkain baboy, hindi pagkain baboy, yung yung baboy po ba nakakainin mo po ay hindi po ako kumakain. Kahit po yung mga sinigang na baboy, hindi po, hindi po ako kumakain yan. Ang kinukuha ko lang po yung ano po, yung mga gulay lang po sa sinigang. Pero baboy po hindi. At saka manok. Mahilig po ako talaga sa isda po. Tapos ngayon, din sinabi ko nga sa tiyahin ko nga po, no, sabi ko, ang ayaw na ayaw po ng tiyahin ko beautiful people yung nanghihiram po ng bigas po o ng pera po sa gabi. Doon ko po siya napansin. Kasi nung gabing iyon beautiful people, di aywan ko po nasaan ba si nanay noon sa katatay ko. Wala pa po silang sweldo. Eh wala po kami pera noon. Ngayon po Sabi ng nanay ko, ni, punta ka doon sa tiyahin mo, ni, manghiram ka ng isang kilong bigas, ni, Di, nagpunta naman ako kahit gabing-gabi na po, no. Umuulan pa po yun, kumikidlat. Diyos ko, natatakot po talaga ako, Diyos ko, grabe. <clears throat> eh, siyempre po, kahit po, mga siguro 20 minutes po sa paglalakad, beautiful people, ako ay matakutin din. Kasi po, ang Pilipinas po, kasi madilim. Hindi po gagaya dito sa Euro po. Kahit gabihin ka po, ay maliwanag pa rin. Ganito po, kaliwanag ang Euro po. Hindi ka po matatakot. Tapos po, kahit dumating na po ako dito, may mga CCTV na po bawat ano, hindi ka po talaga mapapaano, ma, may mangyari man sa iyo, naka, ano ka naka, ka, naka CCTV ka, mangyayari kung anong mangyari sa iyo. E dyan po sa Pilipinas ay wala po, madalang. E noon ngayon, mayroon na po mga CCTV, di ba diba? Pero noon po, wala po yan. Wala nga kaming radyo, wala kaming TV, walang prejudice, kahit isa. Kundi, wala nga kaming kabinet. Kundi, yung mga damit namin ay nasa kartod lang po. Napaka, Diyos ko po, kawawa po talaga kami. Totoo po yan, kawawa po talaga kami, beautiful people. Ang lagayan po namin ng damit ay sa karton lang po. Di, yun na nga po, no. Di, punta po ako sa tsaheng ko po. Sabi ko, tiya, tiya, nagkatok-katok pa ako. Eh, pinagbuksa naman ako, sabi niya, oh, ano ni, dito ka ba matutulog? Sabi ko, tiya. Sabi ni nanay, manghiram daw ng isang kilong bigas kasi wala kaming, ano eh, isasaing. Sabi niya, bumalik kayo bukas. Ha? Totoo po yan, beautiful people. Sabi niya sa akin, bumalik ka bukas ni, at ibibigay ko sa'yo yung, ano, yung dala uh, tatlong gatang na ano bigas at saka bigyan kita ng pera pero bukas ganun pala beautiful people kaya pala sila yung mayaman beautiful people ano dahil hindi sila naglalabas ng pera sa gabi at hindi sila nang papahiram ng bigas sa gabi o pera o kahit ano po doon po ako na, na ano sabi ko na hindi ako binigyan ni tiya eh, bukas daw sa umaga eh paano tayong kakain ng hapunan ngayon eh wala tayong ano isasaing. Naku, gutom na gutom po kami, natulog lang po kami, uminom lang po kami ng tubig sa banga. Yun lang po ang ininom namin at natulog po kami. Kaya parang nagtampo po ako nung araw na yun, beautiful people. Kasi po, syempre po, nanghiram kami ng bigas tapos pinabukas pa niya po. Di, hindi po kami kumain nung gabing iyon. Di ba nakakalungkot, beautiful people? Sabi ko, ang sagana pa naman namin at sagana ng kain ko at saka ang saya-saya ko dito, yu pala'y ganoon pala sila. Hindi sila nagpapahiram ng pera sa gabi at saka sa, ano po, yung sa bigas po. Totoo po yan. Di bumalik ako ng kinabukasan. O nee, ito na yung hinihiram mo kagabi. Sabi ko po sa, sabi ko po sa isip ko, buisip na ito. isal <laughs> eh, nga po ako, beautiful people eh. Nung bata po ako, ang pagkasalbahe ko po ay nasa loob lang po, hindi ko po masabi. Sa ko lagot kayo pag ako'y na pag ako'y nag-18. <laughs> Humanda kayo. Yun lang lagi kong pong sinasabi. Pag ako'y nag-18, ako'y lalabas po ng Pilipinas. mag abroad po ako. hinding hindi ako, ano po. Sabi ko, totoo po yan. Sabi ko, lintik na ito. Sa isip ko pa po, ah. Lintik na ito. Tarantadong ito, ah. <laughs> Buiset! kahapon, kagabi, gutom dog gutom na yung mga kapatid ko at saka yung nanay-tatay ko. Hindi kami nakapagsaing, hindi kami nakatulog dahil sa gutom namin. Tapos ngayon niya ibibigay. Kaya pala beautiful people, maano pala sila yung, ang swerte nila po ay hindi nila inilalabas sa gabi po. Kaya doon ko po napansin ang tiyahin ko po. Na kapag may nanghihiram ng pera huwag ipadaan sa bintana wag totoo po yan yun ang sabi kailangan pag may nanghiram papasukin mo sa iyong bahay wag sa labas ganun pala po yun para pasok ang grasya sa iyo at sa kanya po ganun pala yun tapos wag magpapahiram ng pera sa gabi at wag mag ano ng mga kung ano-ano yung magpapautang sa gabi po totoo po yan doon ko po napansin, kaya pala masagana ang buhay po nila kasi mayroon siyang sinusunod na ano kasabihan po. Sabi niya sa akin, may kunin mo na ni, kagabi, hindi ko maibigay sa iyo. Alam mo naman, gabi na, at saka masama, ang grasya ay hindi dapat ilalabas. Eh, hindi ko pa po alam yung beautiful people. Kasi bata pa ako eh. Pero nagtampo po ako sa tiyahin kong iyon. Kasi po, Basang-basa po ako, kumikidlat, kumukulog. Ang lakas ng ulan po. Mangihiram po ako noon. Ako, wala kami sasaingin po ba? Tapos bumalik ako na eh. Wala eh. Sabi ni Tia, bukas para ako bumalik. Doon po ako magtaka, beautiful people. Kaya yan po ang sinasabi ko po sa inyo. Sana po may napulot po kayo sa aking kwento po. Kung kayo po ay magpapahiram po ay huwag sa gabi at huwag nyo pong ipapadaan ang pera po sa bintana po, sa pintuan nyo po. Kung gusto nyo, papasukin nyo po. Doon nyo po, huwag po sa labas. Ganyan, beautiful people. Kung mayroon pong mangungutang sa inyo, beautiful people, ha? Papasukin mo lang po, kahit dyan lang sa may pintuan nyo lang po. Huwag nyo pong ipadaan. Oh, ito yung pera. Oh, ito bayad. Pagtataya rin kayo. Ayan, oh, sa bintana nyo po. Lagi pinapadaan. Kaya, sige nga, beautiful people. Yumaman po ba kayo? Siniwerte ba po kayo? Di ba? Wala. Nga nga. Oh. Totoo po yan. Kaya doon ko po nalaman talaga sa tsahin ko po. Kaya mayaman po talaga sila. At may kaya po sila sa buhay. Dahil po, marunong po siya umano ng kanyang pamumuhay, ng kanyang pera po, ng grasya po. Kaya nga ako, beautiful people, pagka kayo ay nagpapahiram po ng pera, maaari po sa umaga o sa tanghali po. Pero pag alam nyo po kung gabi na po, wag na wag po kay magpapahiram. Kasi po, kasabi, kasi po sa ating mga Pilipino, Pilipina po ay ang hiram talaga sa gabi. Kaya walang yumayaman po, lalong naghihira po, walang suerte, Kasi ang hiram lagi sa gabi. Sa umaga po, gabi, ay huwag po umaga, tanghali, pwede kayo manghiram beautiful people ng pera o manghiram po ng bigas. Kasi ang tsahin ko po eh, noon eh, alas 5 pa lang, luto na sila, yan, mag-aalmusal yan, ang haba po ng lambisa, Diyos ko po. Yung mag-asawa po, sa dulo po yung tatay, sa dulo po yung tsahin ko po, tapos yung mga anak niya po, pito dito sa kabila, pito rin dito kasi pam pito po. <laughs> kasi nga, pamportin 14 po kasi ako eh. Doon po ako lagi sa kanila eh. Kasi lagi may pagkain po. Tapos pag dumarating yung chuhin po namin, pag alam ko, ay, nandoon na yung truck nandyan na si Tio. Sabi ko, ganda, tatakbo na po ako doon. Kasi pag dumarating po siya, ay, ang mga anak niya po, ay binibigyan niya po ng pera. Eh, siyempre, nandoon din po ako, ay, bibigyan din po ako ng pera. Nako, kung makikita nyo po ako sa nung bata ko po, ay eh, masiguro sabihin nyo, eh grabe pala tong bata na to. Ang kapal lang ha. <laughs> Totoo po yan. Pagkat po sa mga pera po, sa mga pagkain po, maabilidad po ako, wais po ako. Tapos ang gagawin ko pag binigyan ako ng pera, ayun po, bibili po ako ng ano po, yung maliit po na mga tinda po sa eskwelahan. Nagtitinda po ako sa eskwelahan, beautiful people, yung sampalok po at saka yung tinatawag po na yung candy po ng is an ba yung scramble ba yon yung yung candy po na scramble na sa kahon po ang isa po 1 pesos noon po yun eh nagtitinda po din ako may dala-dala po akong tinda sa eskwelahan po tinitinda ko po sa mga kaklasmate ko po yung yung tira-tira alam niyo po yung tira-tira yung mahaba po pag kinain po tapos nakabalot po ng papel yung tira-tira po makunat po yun yun tapos po Nagtitinda rin po ako ng ano po, yung sampalok nga po. Diyos ko po, yung bilog-bilog na sampalok, beautiful people. Bibilhin ko po yan doon sa tindahan po. Tapos, ibibinta e, ko po. Siyempre, ang laman po ng plastic doon ay ano po, 24. Eh, di siyempre, may ginansya ka na po. May tubo ka na po doon sa ano mo eh. Halimbawa po, binili ko po yun ng ano po no, Uh, ah, limang piso. Ang tubo, tutubuin ko po ay sampung piso po. Di, ganyan po yun. Di, bili na naman po hanggang sa nakaipon po ako. Nilalagay ko po yung pera na po, beautiful people, dun po sa haligi po namin. Mayroon po akong, ano po, may binutasan ko po yung haligi namin kasi po ang haligi po namin kawayan. Hinuhulugan ko po, hindi po alam ng pamilya ko po. Kasi pag nalaman yun, talagang gigibain nila yon at kukunin yung pera na nahulog ko po. No? Ang ginawa ko po, yung haligi po namin, bawat ano ko po, may nilalagay po ako ng limang piso, ganyan po. Barya-barya po yun ha. E maliliit pa po ang mga ano, at no, saka yung piso po ni Jose Rizal noon. Diyos ko. Si Jose Rizal pa po yung malaking piso po. Ang lalaki po ng piso noon, ni eh, one peso po, doon ko po hinuhulog. Puro ganun po, beautiful people. Hanggang sa naipon ko po, hanggang sa malapit ng mapuno, pagka tinataktak ko po ganun, tok, tuktok, ah, tuk, tuk, kumukulo, ano ba siya, tumutunog pa. Noong, alam ko pong marami na po yun, kinakalug ko siya, hindi na siya makalog, punong-puno na yung kawayan na yun, sabi kong ganun. Kasi po, haligi po kasi yun eh. Hinuhulog ko po doon. Grabe. Tapos po, nung, ano na, pag, uh, sabado-linggo din, siyempre walang pasok noon eh. Bibili ako, tinda-tinda ako. Hindi hindi ko po sinasabi sa nanay ko po at sa mga kapatid ko ako nagtitinda sa eskwelahan po ng mga kindi po. Sa, oo, sabi niya ni mayron ka bang tindang ano ganyan-ganyan? Ay, 'yun nagtitinda ako. Tapos po yung nagtitinda din po ako ng pulburon, binibili ko po yung pulburon doon po. Ititinda ko po 'yan sa loob lang po ng eskwelahan po. Tapos yung mga kaklasmate alam na nila na ako nagtitinda ng mga ganyan, bibili yung mga baon nila. <coughs> Totoo po 'yan noon. Tapos po, di, nagkasakit nga po ang nanay ko po, naawa po ako. Tapos sinabi ko po sa tatay ko ta, lagariin mo yung ta, saka anuhin mo ta, yung biyakin mo yung ano na yan ta, sa, yung ano na yung... Yan, kasi ang tatay ko po, ang tawag po namin tata. Sabi namin, ta, lagariin mo. Sabi, bakit mo lalagrim? Di natumba yung ano. <laughs> kasi po, ano po, haligit po kasi yun eh di na, uh, ano mo yan? Hindi na, uh, tumbayan Sabi niya, hindi po. Basagin niyo lang po kahit kunti po. Para, ano kasi diyan ko nilagay yung pera. Alam niyo, nagulat po yung tatay ko. Sa dami ko palang naipo na pera po doon. Yun ang pinambili namin ng medical. Tapos, yung ano, di ba? Medical pa noon eh. Yung Newsep noon pa po yan. Eh, hindi ko pa po alam kung, o oh, yung Cortal po. Hindi ko pa po alam ang mga, ano ngayon diyan, mga gamot po. Basta yun lang po ang natatandaan ko, beautiful people. Tapos, bumili kami ng ano ng ano ba yon yung baka buto-buto po ng baka sa dami ko pong pera hindi ko po mabilang-bilang yung perang barya po dala, dala po namin ng tatay ko po kasi nga may sakit si nanay noon trangkaso yata giniginaw siya kahit anong tabunan namin siya ng ma ng kumot giniginaw pa rin tapos pinasuot namin siya ng ano sweater tapos pinahigop ko ng sabaw po ng ano po ...nang nilagang baka po ba... ...sabi niya saan kayo kumuha ng pera... ...sabi ng nanay kong gano'n... ...sabi ng tatay ko... ...ah si Nini nag, na, may naipon pala dyan sa haligi... ...talaga beautiful people... ...yung haligi po namin ng ano po... ...ginawa ko pong yon kasi po... ...ang haligi po namin kawayan po... ...nakabili po kami tinapay... ...talaga naman beautiful people... ...kung wais ka po talagang tao beautiful people at may mangyari po sa pamilya mo, mayroon ka pong madudukot. Totoo po yan. Kasi po, kapapil po kasi, beautiful people, hindi ko po hinuhulog ang papil po kasi inaamag po yan. Kinakain po yan, inaanay po yan. Pero pag barya po ay hindi po. Ipuro e si result noon. Sayang nga po yun. Eh. ngayon, alam ko po, mahal po yun noon. Eh, sa edad ko po noon, bata pa po ako eh. Diyos ko, anong 1970, ano pa ba yun? bakas 1975 o oh, ano man yung, 78 ba yun? Kay, kayo, na, naku, tagal na po noon. Eh, ngayon ay 2001 na po. 53 na po ako. Ganyan po ako, beautiful people. Sa eskwelahan, nagtitinda po ako, pero sa bahay po. Kasi noon, beautiful people, hindi ka naman tinitingnan ng bag mo, anong nandyan sa loob ng bag mo, ano. A ako po kasi, dumadaan na po ako dun sa may tindahan po. Bibili po ako, supot-supot po na ano po na tira-tira o kaya pulburon o kaya po yung scramble nga po may tawag po yan eh, yung scramble na maliliit na kindi po ang laman po noon ay 24 yata tapos maibinta po ang dami po ano grabe tapos po yun nga po ang mga ano ko po pag nabilahan ko po yung tubo lagi ko pong hinuhulog sa alkansya po Pagkatapos, di, siyempre, bibili na naman po ako doon. Pero hindi ko po sinasabi sa mga kapatid ko na may tinda-tinda akong maliliit na ano doon po. Na sa eskwelahan, wala. Hindi ko ano, kasi wala naman po kaming baon eh. Kasi yung eskwelahan po ay kapit-bahay lang namin, beautiful people. Lalakarin mo lang po ng mga five minutes lang, nandiyan na yung eskwelahan. Oh. Hindi nila alam. Tapos may mga nagtitinda doon ng bayabas. Nagtitinda sila ng mais doon po sa eskwelahan po. Ay, sabi ko, ah, ayaw ko bilhin. Sabi kong ganun. Tubo ko na ato to. Tapos ibibili ko pa. Sabi ko pong ganun. Eh, eh ano ko na lang, ihulog ko na lang sa alkansya. Buhat noon, beautiful people, nakasarap ng kain namin dahil sa naipon ko pong pera. Tapos po, ang ginawa ng nanay ko, nagpagaling. Sabi niya, Nakuni, ni, napakawais mo talagang bata ka. Sabi nga nang ng nanay ko, wais ka, gyud. Sabi niya nga nanay ko, bisaya po yun eh. Wais ka, gyud ni. Sabi niya gano'n. Ang ginawa ng nanay ko, dahil sa daming pera po na naipon ko po, no? Siguro, hindi eh, ko po alam kung ilang years din po yun eh. Tapos po ay, ang ginawa niya, namili po siya, sumakay po siya ng tricycle. Sinama niya po ako, kaming dalawa, namili po siya ng sangkaterbampong paninda. Yung pong ano namin, nagtinda-tinda po kami. Totoo po yan, nagtindahan po ang nanay ko. Sa pera na yung ano, kasi kahit hindi sabi nga ng tatay ko, wag muna, ne, wag muna sabi niya ganon. Kasi baka ikaw ay ma, ano, ma binat. Sabi, hindi, magaling na ako ganyan. Kasi magtindahan tayo para hindi tayo magutom. Nagtinda-tindahan po kami, beautiful people. Ang dami pong bumibili sa tindahan nami, da, namin. Nagtintinda rin si nanay ng mga daing, toyo, ganyan po, patis, suka, gaas, mantika. Eh kasi noon, beautiful people, alam nyo naman po, ba diba? ang pagbumibili bumibili ka po ay sinusukat-sukat po ng ano, yung ganyan, may mga sukatan po yan, mantika dito, ganyan po, tapos yung sa gaas po. Ganoon po noon eh. Yung tingi-tingi po ba? Yung tingi-tingi na tindahan. Tapos mga chichirya po. Buhat mo on, beautiful people, hindi na po kami nagutom. Kasi po, doon na po kami kumukuha sa tindahan. Tingnan nyo, beautiful people, dahil lang po din sa akin, ha? Nagkatindahan po ang nanay ko sa naipon ko pong, ano, pagtitinda ko po sa eskwelahan ng mga, ano po, ng mga kindi-kindi po. Tapos hinuhulog-hulogan ko po doon. Wala pong nakakalam na ako'y nagtitinda beautiful people sa pamilya ko po. Hindi, hindi ko po sinabi. Tapos yung teacher ko naman, ay gumagawa po siya ng ano, ng ano ba yon Yung, yung, ano ba tawag sa atin doon? Yung para po siyang, ano, may tawag yan dangkalan. Ah, hindi, dinangkalan. Ano ba yon May tawag po yan eh. Masarap din po yun eh. Ngayon, ang ginawa niya sa akin, at saka yung gumagawa siya ng ano po, yung maruya po ba na saging. niya po yan sa akin, beautiful people. Sabi niya, itinda mo yan, sabi niya sa akin. Nung, ano na, pagkatapos, pagtapos namin sa eskwela po, pinapatinda niya po yan sa akin. Ang layo po ng nilalakad ko, beautiful people. Gusto ko lang po, maubos yung tinda ko. Naubos, beautiful people, ano? Tapos yung teacher ko, binigyan po ako ng pera. Sabi ko, ay, ang laki nito. Sabi ko, ganun. Kasi napaubos ko yung tinda niya po ba. Yun din pala yung negosyante din pala yung... <laughs> negosyante din pala yung teacher ko dahil nakita niya ako ay nagtitinda ko sa mga kaklasmit ko. Ang ginawa naman niya, nagdala din siya ng basket. Akala namin, yung basket na yun, ipapakain sa aming mga kaklasmit namin. Yung pala, yung, ang sabi niya sa akin, itinda mo yan. Sabi ha? Diyos ko po! Tapos, kasi pag naubos mo yan, mayroon kang, ako, mayroon kang pr prosento sa akin. Di siyempre, inisip ko rin po, kung sa bagay, bakit hindi? Di, pagkatapos ng eskwela, eh, siyempre, dyan sa Pilipinas, napakainit po, kahit hapon na po, di ba? Eh, Alas dos, umuwi na po kami. Di, siyempre, daladala ko na yung ano ko, yung bag ko. Eh, ang bag ko pa naman yung nets, yung nets po. Alam nyo po yung nets? Yung bilihan kag ikaw po ay namamalingki ng isda po, ganyan po talaga napakahirap po talaga namin beautiful people. Totoo po 'yan. Yung nets po ng pang pamalingki po 'yun po, yung iba nga bayong eh. Eh sa akin yung nets po. Bolpen, lapis. Minsan nga yung lapis ko nawawala kasi lumulusot sa nets. <laughs> Sabi ko, naku, nawala yung aking lapis, yung ball ko. Kasi po, next nga po, eh, lumulusot po talaga yung aking, ano, tarantado din yun. Na, nawawala yung aking, ay, mahalaga din po ang lapis at ball po. Naku po, yung pong ball pen, po, alam nyo po, yung ball pin natin noon ay big. Yung big. <laughs> yung big na ball pen, ko po, mahal din po yun. Kailangan, may pera ka rin po noon, eh. Diyos ko po, beautiful people, napakahirap po talaga namin. Ang ginawa ko po, di pininda ko po, inubos ko po yun. Tapos, yung teacher ko, ay eh, siyempre nasa pakulte po. Alam nyo po yung pakolte yung po basa o, ano po, ng mga teacher po. Yung pala, hinihintay pala niya po ako. Tapos po, paghintay, di, naubos nga yung maruya niya. Saan-saan ko po talaga, ang akin pa-beautiful people, parang kabayo sa dumi po. Alikabok! Kasi nakatsinelas lang po ako, tindak Kawawa po talaga ako, beautiful people. Kawawa akong bata noon. Kung ako maiisip ko yon ako ang batang kawawa na masipag po ba? Gusto ko lang magkapera. Kasi nga, pag umuwi nga naman ako ng alas dos sa, sa bahay namin, kikitain ko ba yung pera, di ba hindi po? Kaya yun po ang naisip ko. Sige, itinda ko. Wala naman akong gagawin. Kundi gagala lang naman ako. At saka wala namang pagkain sa bahay. Ay di magtinda na lang ako. Di nagtinda ko po ng maruya. Doon po. Tapos sumunod. Iba na naman yung pinatitinda niya sa akin. Yung pong ano? Ano ba tawag noon? Yung kasaba cake? Diyos ko po. Di tinda na naman ako. Ang piso-piso nga lang po eh. Piso-piso lang po talaga. Diyos ko. Ang dami ko pong perang hawak-hawak po. Doon sa kitchen na yon. Yun po talaga ang kanyang negosyo rin pala. Ako ang lagi niyang pinatitinda. Tapos sumunod no, nakita ako ng kaklasmate ko, sabi niya, kimam yan, tinitinda mo, no? Sabi ko, oo. Sabi niya, gusto ko rin magtinda, sabi niya ganun. Di, nagtinda po kami dalawa, magkasama po kami nung kaklasmate ko po, kasi kailangan din pala niya daw ng pera. Totoo po yan ay ah, hindi, ano pa pangalan nun? Nakalimutan ko pangalan nung kaklasmate kong yun. To Totoo po yun, beautiful people. Tinda-tinda kami. Saan-saan po kami naka Dolores yata pangalan nun? No? Nakalimutan o Doris. Totoo po yan? Grabe, beautiful people. Ang buhay talaga namin. Ganyan po ako. Kasi po, minsan lang po kasi may trabaho ang nanay ng tatay ko. Kung meron po magpalaba, sa nanay ko po o may magpakulot po kasi ano po yung nanay ko eh manggugupit po siya ng buhok o kaya po mangkukulot nangungulot po yan ng buhok ang nanay ko po eh syempre wala po siyang pangkulot yung ano po ba yung gamot na yung kung tawagin sa atin pangkulot ay paguda ba yon noon paguda tawag yata ng kulot noon pag wala siyang pambili ng paguda po pangkulot po ay wala po talaga siyang kikitain po eh sa paggugupit po Ganoon po, meron din eh, yung iba naman ay wala namang pambayad sa panggupit, wala din, ano, manggugupit din po nanay ko noon eh, kulot, ganyan po. Tapos naglalabandera po siya sa mga hospital po, sa mga ano po, noon po talaga sa mga hotel, ganyan kumukuha po siya ng laba, labada. Eh pag wala po, walang wala po talaga kaming kakainin. Ang hirap namin, beautiful people, grabe. Kaya hindi ko po yan makakalimutan. Kapag ikaw ay bata po, lahat ng mga alaala mo po yung kabataan mo po ay maikikwento mo po yan kapag ikaw ay nasa tamang edad na po. Totoo po yan, beautiful people. Kaya nga ako, hindi mo ko magugutom pag ikaw ay maabilidad. Kasi po, takot po ako magutom, beautiful people. Ganyan po ako. Maano po ako talaga sa, ano po, sa pagkain. Gusto ko, may pera akong hawak, pinaghan pinag, pinag, anuhan ko po, yung pinaghirapan ko po, yung perang iyon, yung kinita ko po sa hanap buhay ko po, totoo po yun. Mayroon pa nga kami dalawa ng nanay ko eh, noon eh, nagpunta kami sa Basakan. Diyos ko po! Pinag, ano po kami ng linta? L tarantadong linta yun ah. Dumikit, doon pa lang sa aming paa. Sa ano namin, sa paa, nagdikita na yung mga linta. Ang hirap palang tanggalin ng linta pag dumikit na pala sa ano mo. Sabi ng nanay ko, hayaan mo na lang ni. Pagka nabusog na yan, ay kusa na yan bibitaw. <laughs> Tarantanong linta yung beautiful people. Sabi niya sa akin, wag mo tatanggalin ni kasi magdudugo yung binti mo. Sabi ng nanay ko, hayaan mo lang. Sabi niya, pag nabusog naman yan, kusa rin magaglagan. <laughs> Sabi ng nanay ko, pinasip-sip lang yung dugo namin. Sabi ko, nay, Diyos ko. Sabi ko, nay, alis na ako. Uh, ano ako? Pupunta ko dun sa taas, nay. Tatanggalan ko ng mga linta, nay. Ayoko na. Kasi nangangangkong po kami. Ang nanay ko po, kahit kinakagat na po siya ng linta, beautiful people, ano, dahil yung napuntahan po namin ay maraming linta po yung basakan po ba. Dahil ang dami po kangkong. Diyos ko, ang dami pong kangkong doon. Eh, siyempre, hindi naman pwedeng hindi niya tiisin. Dahil kailangan namin nakakuha kami ng kangkong po. Dalawang sakong kangkong. Tapos po, bubug, ano, ano, patata, patalian pa po namin yung isang bugkos po ng ganyang kangkong po. Magkano lang po yung piso-piso lang po. Beautiful people. Noon po, napakamura po eh. Di hayan nga po, ano? Diyos ko po, tagtag -tag kami ng ano, ng linta sa mga binti namin. Sabi ng nanay ko, hayaan mo lang yan eh. <laughs> Pag nabusog naman yan, ay kusa lang yan maglaglagan. <laughs> Ganon pala yun? Diyos ko po. Sabi ko, nanay, grabe. Natuwa yung mga linta sa atin ay at nabusog sila sa gutom nila, sa dugo, nakasipsip sila ng dugo sa atin. Tapos po, hindi na po sila makagalaw, ganyan pala ang linta, pag busog na busog na po, mabagal na po silang magganyan-ganyan -ganyan po ang linta. Oh. Gumaganyan-ganyan po kasi ang linta ay pag gutom po o oh, payat, pag nabusog po yan sa dugo, talagang dahan-dahan lang po gumaganyan-ganyan po oh, yan. Twing, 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 ganun pala yon Grabe, beautiful people. Sa totoo lang po. Yan po talaga ang kwento ko po nung bata po ako. May ano lang po talaga. Kapag po kayo ay may pera po, wag po kayo magpahiram o magpautang po pagkasagabi po. Sabihin nyo po, pumunta ka mamayang hapon o sa tanghali. Ganyan po. Pero pag alam nyo po gabi na, kasi po ang gabi po ay mga alas 6 po, ay wag na po kayo magpahiram ng pera po. Pwede pa po yan, mga alas 4, alas 3 po. Ganyan po. Magpahiram kayo ng pera, pero... Kung manghihiram po kayo, alam yon ng ano po, wag na po gabi, umaga pa lang o tanghali, manghiram na po kayo ng pera. At yung nagpapahiram po, ay wag kayong magpahiram sa gabi po. Ganun pala yun. Kayo wala kayong asenso, beautiful people. Totoo po yan. Kaya kung kayo naman ay ano masipag po kayo at maabilidad po kayo o may ano kayo yung maano yung ideya nyo po ba magtinda-tinda kayo wag niyo pong ikahiya yan Diyos ko ako po na eh, hindi po ako nahihiya Makapal po ang pagmumuka ko pagkatungkol po yan sa pera na pagpagkakitaan ko po. Ay, laging ubos po ako pag nagtitinda po ako ng maruya o kaya po yung suman na ano po, yung suman na gawa sa ano po, kamuting kahoy po, ganyan po. Tapos yung nilupak po. Kasi may mga nilupak na po na bilog-bilog po tapos nakalagay po sa dahon. Ganyan din po, pinatitinda po sa akin ng teacher noon, beautiful people, nung bata po ako. Ubus po yan. Kaya lagi po ako nakaipon ng nakaipon po. Hindi po alam ng nanay ko po yon at mga tatay ko po, mga kapatid ko na ako ay ng teacher ko po. Ako lang po. Saan-saan po ako nagpupunta. Kaya ang akin paa po para akong kabayo, sobrang dumi po. Kung isipin nyo lang po yung dumi po ng ano po, ng paan po natin sa Alikabok Beautiful People, Diyos ko po. Kasi po, nakatsinelas lang po tayo eh. eh naka-uniforme pa po ako noon. Nakapalda ako kulay blue. Tapos yung ano ko, yung blouse ko puti. Ay, wala yan. Nangingitim yan sa alikabok. Dahil po, alam nyo naman po ang kalsada natin. Maalikabok po talaga. Ang sasakyan, ganyan. Talaga naman. Oo uwi po ako. Ay, nako. Grabe. Kasi nga, ang inisip ko, kaysa igala ko, ay magtinda-tinda na lang ako, ay magkakapera pa ako. Tinam nyo. Nung nagkasakit ang nanay ko, ng trangkaso po o nakabili po ako ng nilagang baka. Totoo po yan, naglaga po kami ng baka noon, repolyo, carrots, sibuyas, bawang, tubig, ang daming po tubig. Pero siguro po, ang binili lang namin noon, ano lang siguro yun, mga kalahating kilong buto-buto lang po. Kasi mas mura po kasi ang buto-buto ng baka eh, kaysa laman. Ginawa namin po yun. Ngat-ngat dito, ngat-ngat doon para kami mga aso. <laughs> kasi po, ang sarap po yung eh, baka eh. ba? <laughs> diba? O, oh, ang lambot. Tapos yung baka na yon, yung buto-buto na yon, meron pa pong laman doon sa loob. Yung malambot po, ano ba tawag diyan? Yun po. Sip-sip dito, sip-sip doon. Ang lasa talaga. Tapos, siyempre po, inuna namin ang nanay namin kasi po, mahal namin ang nanay namin eh. Tapos, tuan tuwa yung tatlo ko pong kapatid sa akin. Sabi niya, ni, salamat ni, ikaw talaga ni, matalino ka talaga. Sabi ganyan ng mga kapatid kong lalaki. Kasi nakabili kami ng ganoon, beautiful people. Grabe, naipon ko po yun. Hindi, ayaw ko lang kung matatandaan pa yun ng mga kapatid ko sa nangyari na yun. Kasi malihim ako pagkatungkol po sa pera, hindi ko po agad sinasabi po. Kasi po, alam nyo, beautiful people, pag alam po ng mga kapatid ko po, ako po ay may pera, hahanapin nila po yan. Kasi po, noon po, kasi may mga pera po ako, nilalagay-lagay ko lang po sa mga sulok-sulok po ba, ng aming, ano po, yung sanipa po, sinisipit ko lang po yung pera doon, ang gagawin naman ng kapatid ko, ginaganyan po, sinasalat-salat po, ganyan. Yun, may makita siyang bariya, kukunin niya po. Ilang beses po akong umiyak noon. Kasi laging nawawala yung pera ko. Kinukuha po namin na, kinukuha po ng panganay ko po. Yung panganay ko pong kapatid. Mahilig po manguha ng pera yun eh. Kahit umiyak ka pa po, kahit umiyak ka ng dugo, hindi po yun aamin na siya ang kumuha. Pero alam ko siya lang talagang kumukuha. Kasi mahilig po siya mangi ganyan po. Oh. <laughs> Nangangapa po yun ng mga barya-barya doon sa aming mga ano po. di ba ang bahay po natin, ah uh, may mga ano-ano po siyang ganyan, kahoy po, ganyan, pwede mo ilagay yung pera o kaya yung mga butelya-butelya, ganyan po ba? Totoo po yan, ang hilig umakyat yon magkapa-kapa yan ng pera kasi ganyan noon ang pera, mga barya-barya nila, lagay-lagay lang sa mga ano-ano eh. Totoo po yan, beautiful people. Kaya, na, tapos, Minsan, ang tatay ko nga naman ay ano, siya naman, nag-iipon din ng pera ang tatay ko po noon. Nililibing niya po doon sa ano po, sa banggirahan po. Kasi yung banggirahan po namin ay may ano po doon, yung sa sakalanan po ba, may buhangin, may ano po, lupa. Aanuhin niya po yan yung Gaganunin po niya yan ng kutsilyo po, yung lupa namin, tapos itutusok niya yung piso, ganyan po, dalawang piso, itutusok-tusok niya po yan, yung, yung sampung piso po, ganyan po, yung mga barya, tinutusok niya po doon. Minsan naman po, pag na, umapaw po yung sinae, hindi nababasa po, Meron pong lumitaw na ano po, yung ganito po ba, parang lumitaw pong ganito. Sabi ko, ganito po dito. Ay ko, ano yun, di Ang gagawin ko man, ganyan-ganyan ko. <laughs> Uy, may piso sa'yo. Yung pala, ang tatay ko pala doon, nilalibing yung mga pera-pera doon. Sang katerba na pala doon, na hindi ko po alam. Yung pala, iniipon pala ng tatay ko po yun, pamasahe po papuntang Manila. Tingnan mo tatay ko talaga, beautiful people. Kung anong wais ng tatay ko, eh mas lawais ako sa kanya. Di nakuha ko po. Sabi ko, ta may nakuha kong pera. Ay, bakit mo kinuha? Sabi niya sa akin, inipon ko yan diyan. pa? Ah? Eh pangmasahin natin yan sa Manila. Totoo po yan, beautiful people. Ang hirap talaga. Siyempre ang tatay ko, Bulakenyo po yan eh. Taga Manila po yan eh. Hindi po taga ano doon. Eh gusto na po talaga niyang umuwi ng Manila po. Dahil hirap na hirap siya sa probinsya. Kasi po ang tatay ko po may kaya po sa Bulacan. Naghirap lang po dahil sa nanay ko po. Dahil sa pagmamahal ng tatay ko sa nanay ko, siya ay sumama sa Mindanao po. Nakaano na po siya doon. At tumira po ang tatay ko doon siguro po sampun taon po. Kasi dalawang taon ay hindi pa po siya nagkaanak. Hindi po siya, hindi pa po ako pinapanganak noon noong dalawang taon po. Tapos po, nagsampun taon na po siya doon. Tapos walong taon nga po ako umalis. Yun nga po, ganyan po nangyari, beautiful people. Ako kasi akala nga nila ay hindi na sila magkaanak eh. Ako po kasi ay ano po ba yung kumbaga po ay latak. <laughs> latak! Kumbaga po ay ako po ay minopos na po ang nanay ko. Halimbawa po yung mag, may minopos na po ba? Yung pagkapanganak niya sa akin ay hindi na po siya nairegla po ba? Ganon po ang ibig sabihin. Pag uh, ano po, Minuposing na po ang nanay ko nung nabuntis pa po siya ng tatay ko. Ako nga po yun. Dahil akala nila ay tatlo lang ang magiging anak nila. Yung pala, ano, akala ni nanay ay nagminupos na po siya. Yung pala, ano, ako pala yung nabuntis niya. Tapos nung pagka, panganak niya sa akin ay hindi na po siya nagkaanak. Tapos na pala. Kasi 45 years old na yata ang nanay ko nung ako'y pinanganak po, ay eh, talagang mag na po. Kasi po, ako po, hindi po ako nagsisinungaling, beautiful people. Ako rin po ay nag po nung ako po ay 45 po. Totoo po yan. Ang bata ako rin po nag 45. Kaya, sa awa ng Diyos, mas okay na po yun. Kasi ang hirap din po yung may regla, regla, regla eh. Pero mas maganda rin po sa mga babae ang nire po. Kasi po, 'Yung malakas ka po po at saka 'yung ano po 'yung 'yung mga buto mo po ay matitibay po pero pagka ikaw ay nagmenopause po para bang mayroon ka nang nararamdaman sa mga katawan mo po. Parang alam na ikaw ay matanda na kasi ganyan po ang babae pag nagmenopause na po ang babae, ikaw ay nasa level na ikaw ay matanda na po. Kasi nagminopos ka na po eh. Pero ang iba po, kahit 50-60 po, ay nag nireregla pa po. Diyos ko po, yun ang pinakamahirap, beautiful people. Ang hirap kaya ng babae pag nireregla. Yan po. Totoo po yan. Ay, nako. Basta ako po, masaya ako sa buhay ko. Kahit ganito po ako. Masaya ako. Dahil ang mga anak ko po, napalaki ko po silang mabait, tapos ngayon may apo po ako. Yun po lang po, talagang napakaswerte ko po. Kasi po, kung ako po ay, ayaw ko po kung nasa Pilipinas po ako, sobrang hirap po. Bata pa po hanggang sa pagtanda ko, mahirap pa rin po ako, di ba? Mabuti na po talaga, beautiful people. Pag sinabi ko pag ako'y nag-18, gusto ko makalabas ng Pilipinas po. Yun po. Pero nung 16 pa lang din po ako, sabi ko nga po sa inyo, hindi ko po yan nakakalimutan po sabihin sa inyo. Hinulaan po nga kasi ako beautiful people. Ang hula po talaga sa akin, ako ay maninirahan sa Europe po. At makakapag-asawa po ako ng sundalo na taga-European po. Taga-Europe, yun po, yun po ang kukuha sa akin. Kaya yun po. Yun po talaga kapalaran ko. Yun po talaga sinasabi ko nung bata pa po ako, He, maghintay lang kayo pag ako nag-18, lagot kayo sa akin. Ganyan po ako noon. Hanggang yun nga po, nag-abroad nga po ako, umasinso na po ang pamilya ko, napakain ko sila araw-araw, nalalagyan ng mantika yung mga nguso nila na dati puro tuyo, minsan wala pang pagkain. Totoo po yan. Kaya kumbaga ako ang naging pinsyon ng mga nanay ko po at ng tatay ko po noon. Totoo po yan. Ngayon po ay wala na nga po sila. Ayun, natigil na yung pinsyon nila kasi pumanaw na po sila. Eh ngayon po, ang gusto ko po, yung dalawa kong kapatid na lalaki po, ay maging ano po sila, maging hindi sila yung umaasa. Yung aasa lang ba sa akin, kailangan sila ay magbanat din sila ng buto para malaman nila kung ano ang hirap ang magtrabaho at kumita ng pera. Buhat po nang nawala po ang mga magulang ko po, hindi na po nagpapadala ng Pilipinas ng pera, beautiful people. Ang mga pamangking ko po noon, nagbibigay po ako sa kanila. Pero ngayon hindi na po. Kailangan po matuturin ng mga pamangking ko po na magbanat sila ng buto kung paano kumita at paano maghirap kumita at kitain ng pera po. Totoo po yan. Wala, hindi na po ako nagpapadala. Kahit sabihin pa pa birthday, ganyan-ganyan. Ay hindi, ako nga po. Pag dumarating ang birthday ko po, wala akong handa. Tapos makikipag birthday sila sa ibang pera, 'di ba? Beautiful people sa ibang tao pinaghirapan ay hindi naman beautiful people. Dahil ako po talaga sa totoo lang po ako. Nag-birthday man po ako, nagkatikim lang po ako ng birthday po na ano po, grande ang birthday ko po noong nag ano po ako yung nag-asawa po ako. May asawa pa po, po akong Austrian. Talagang grabe ang birthday ko po. Nag ano, Uh, ang daming bisita po, mga Austrian, mga Pilipina po. Yun ang na, na ano ko po, sa birthday ko po. Pero nung, naghiwalay na po, at wala na pong handa-handa, hindi na po ako naghahanda ng birthday ko po. Maaring, mag, ano po ako, yung magluto lang po ako ng hapunan po, para lang sa tatlo ko pong anak, yan po, kakain lang po kami. Yan lang po ang birthday ko talaga. Tapos, yung bibili ako ng cake, sa amin-amin lang, pang himagas. Ganun lang po. Hindi yung, Magpa-birthday ka, pakainin mo buong barangay, pakainin mo yung mga ano, tapos pipintasan ka lang, di ba? Hindi yan, hindi na yan, also oh beautiful people. Maganda lang yan, mag nag ka, talagang may pera ka, e eh kung wala, magpakita ka sa tao, oh, ganyan, birthday, birthday, ganyan, ganyan. Hindi po. Sa panahon ngayon, beautiful people, taghirap, tapos magpapa-birthday ka pa, di ba? Masiswerte nga yung mga kaibigan ko, beautiful people, kasi po sila ay may pera po talaga. Ako po, ako ang taong walang pera po. Kahit sunugin po ako, hindi po ako mangangamoy pera po. Kasi ako lang po nag-iisa eh. Ako lang po nagbabayad sa aking upa ng bahay. Kuryente tubig. Heater. Telepon. Yung Ticket sa train, tickets sa ano, wala po talaga ako. Tapos nagpapadala pa po ako ng mga mutya ko po sa mga subscriber ko pagka ako po ay may pera po sobra. Pinapadala, ang laki dam din po nang binabayad ko sa mga mutya-mutya na yan, beautiful people. Hindi po yan libre na ipapadala ko lang po sa post o sa LBC po. Totoo po yan, beautiful people. Kaya nga ako, sabi ko nga palagi po sa inyo, ako po ang kawawang cowboy po. Maaring natatawa po kayo sa kawawang koboy na sinasabi ko po Pero totoo po yung sinasabi ko Totoo po yan